Arestado naman ang sospek sa pamamaril sa kanyang pinsan. Timbog din ang negosyante dahil sa kasong estafa. May detalye si Aldrin Soriano. Sa bisa ng warrant of arrest, nahuli ang 21 anyos na sospek sa Balungaw, Pangasinan dahil sa kasong frustrated murder. 3 taon na nang pagbabarilin umano ng sospek ang kanyang pinsan sa Mapandan. Nakaligtas ang biktima sa pamamaril pero nagtago ang sospek. Yung nangyari noon, yung magpinsan sila, nakatalikod daw yung pinsan niya na umiihi. Tapos bigla naman daw niyang pinagbabaril. Na nagsuffer yung pinsan niya ng 6 na gunshot wound. Pero luckily nag-survive siya. Ayon naman sa sospek, dinipensahan niya lang ang kanyang sarili. Po siyang bumunot ng baril po. Tapos nung nakita ko po yung binunot niya, nung itatas na po niya tututok sa akin, hinawakan ko po yung kamay niya hanggang nagpagulong-gulong na po kami. Sa Mangaldan, naaresto rin ang 40 anyos na sospek sa Barangay Salay matapos ihain ang warrant of arrest laban sa kanya. Ayon sa mga pulis, hindi nagkaintindihan ng negosyante at ng iba pa niyang kasoso. Hindi na nagpa-interview ang sospek pero itinanggi nito ang mga paratang laban sa kanya. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.